Hi! Hello mga kalasa! Welcome sa Lasang Pilipina. Ngayong araw mga kalasa ay magluluto tayo ng fried chicken a la Max. Magpakulo muna tayo ng tubig. Depende sa laki ng manok mo na lulutuin. Ang dami ng tubig. Maglagay tayo ng asin. Lagyan din natin ng sibuyas, tanglad, at sibuyas dahon, paminta at patis. Takpan hanggang sa kumulo. Pagkakulo niyan, ilagay na natin yung manok. Pakuluan muna natin yung manok ng mga 15 minutes. Okay na tong chicken natin after 15 minutes. Tanggalin muna natin yan at patuluin. At the same time, palalamigin na rin. Maglagay na tayo ng mantika sa kawali. Depende sa laki ng manok. Kasi kailangan talaga natin siya i-deep fry para mabilis siya maluto. Maganda ang pagkaluto niya. Painitin at saka ilagay na rin natin yung chicken. Ganyan lang, antayin na lang natin na mag-brown yung kabilang side, saka natin siya baliktarin din. Pagkaluto din ng kabilang side, depende sa'yo. Kung sa tingin mo na hindi pa siya crispy, pwede mo siya ulit baliktarin. At tanggalin na rin natin yan at ilagay muna sa strainer or patuluin para matanggal din yung excess na mantika. Habang ginagawa natin yan mga kalasa, kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome! At huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para sa mga notification. At kung dati ka pa, welcome back at i-follow mo na rin ako sa aking Facebook page, Lasang Pilipina. At prituhin ko na rin yung kamote. Antayin na lang din natin siya maluto. At tanggalin na rin sa kawali at gamitan din natin ng strainer para makatulo din yung excess na mantika. Okay na tong ating kamote at ready to serve na yung ating masarap na fried chicken a la Max. Kaya mga kalasa, kung nagustuhan mo yung ating video, please like na lang at pakishare na rin sa inyong mga friends. At kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe na at i-click mo na rin ang bell button para sa mga notification. Ito na mga kalasa, tikman na natin yung ating fried chicken na talagang tamang-tama ang pagkaluto natin. Oh. Crispy yung balat niya. At napakasarap ng lasa niya, ang timpla niya talagang nanunuot sa laman. Kaya mga kalasa, gawa ka na dahil alam ko kayang-kaya mo rin itong gawin. Kagaya lang lagi sa sinasabi ko na wala namang hindi marunong magluto basta sa simpleng paraan lang. Hanggang sa muli mga kalasa, thank you for watching. Bye-bye!